Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, nembag ng bigat yung amin nga sa pada papagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Iti fanpage nga tira Manong Nemi, at di manang nasbang ba iti programa. Dear Manong Nemi. At ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumagkablaw tinimbag nga oras na bagal daw na bagabigat. Please share this program. Mga kanemers, share. Kat padanan nyo di pagkasaritaan ni Namnama. Ti ina, ken asawa, adin tupulos mapukawan iti Namnama. Ano deta nga Namnama? Nga da mapasamak nga milagro. Apay kasapulan na ti milagro, babayan kinapod Diyos. Padanan nyo di pagkasaritaan ni Namnama. Hindi nirui babayan di pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Namnama. Ti tao nga di pulos mapukawan ti namnama. Ya, oren no adanto ni tanam na, adanto la tanamnama na, tanamnama tinagan na. Di ba? Dan ganda rin istorya. Mabaling nga inte pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Kada kiti mamati ti milagro, dinggin nyo itong istorya. Gabuta rin namnama, ti mapukawan ti namnama. Sagutayan nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga namnama. Kunana rito'y, Dear Manong Nemi, iti likudan pinaringak nga kinakurapay iti panagbiag Manong Nemi. Jak pulos ng pukawan iti namnama. Pagsasaod ang arod, nasyak kanulayan ti tao nga di pulos mapukawan iti namnama Manong Nemi. Ado kam ngamin gagakabsat iso nga sa anak nga nakapagturpos iti kolehyo ngam ti kunadan ore saan ka kano nga makapagturpos no amom tag salukag agbiag ka. Nag-aasawan Manong Nemi di kiti kakabsat ko nga inauna iti siyak maten Manong Nemi tinagdagan datatang kinanang agasawa. Apay ay anak, awang ka di pa tinubyom. Nanang, hanggang kapot siyak langan sa nga nagasawa. Nga siyak ti sumarunong agasawa at tapay duwang adjek. Yaumot pa Ado matigiti agar aram kan ka. Siguro nanang, sampai nga nagsabat ti dalam iti lalaki nga para kanya. Dikit kahit nga sawen, nga saan ka mang mapukawan tinamnama. Nanang met magsutil ba rin, gabu ka di tanamnama, tinagan mo. Ado tinastrikak nga trabaho Manong Nemi, nagkatulong ak, nagservidora ak, nagwaitress ak, nagsilis lady ak. Iti panagyan ko ti sales lady Manong Nemi, napanunod ko. Noong dala pagpunak, agnegosyak, agangkat karagiti arwaten, nandun mo pa yung tapno ni kastakit inak ilakong isursur.
Kasi kumakada kita'y inak ang pahulugan manong nemi. Ada ornong ko kitasot nagpuunak manong nemi. Muen, mga naghalak ka na kita'y namnamag, nakasapulan, na kita'y empleyado, sumreka ka di bangko, sumreka ka di mga pangopisinaan, manong nemi, iti gobyerno, city hall, provincial capital, iti lugar mi manong nemi. Oy, datawanin din namnama, nga di pulos mapukawan din namnama. May kaigpilin, amom namnama. At order dito yung hami kong mga umbaling nga pastrikan na iti vendors eh. Nga magaputa na pintas ka no. Kaya napintas ti sales stock mo, kaya napintas iti sales stock kan na dumapay nga napintas ti panakilangan mo. So nga, may excuse ka. Sir, kunada ket tilang may parit ko manakit na timakan. Gabuta madi. Ngam nakaastoy, nga RTW kan na dumapay ang may parit. Agin ka manong name nga na mawak dito'y niya. Sino? Namamog dito'y manong name ni Freddy. Iti may isang opisina. Iso na lang ta iso ti messenger da. Ken kasama tayo na floor manager da ka no. Namnama. Kabarboro nga siyempre ng empleyado ni Freddy. Ang galakwan. Baka kayo nang gumatang t-shirt na, pantalon na, o ano. Duta, relo, ang galakwan. Masadegak manong nemi. Mandama idi nga. Sapsaplidan na dito na iwarang nga opel. Hello sir, good morning. Timaliaw ko, guwapo. Good morning to. Kabarbaro kayo ng empleyado? Hirap raping ko nagbasa. Very good. Oh my God, nagpilit eh. Kahit nito eh. Amok ti size mo. Large. Ada large ito yun. Napintas nga t-shirt. Branded. Hulugan, sir. Hanga may bagay kang ganito ng trabaho. Ano nga ti trabaho? Ganito nagtibalay. May isa nga housewife. Agasawa kayo di boyfriend mo. Tapos nagasta ka, nagtalan ka dyan balay, yo. Nga saan nga agsususo, aguluhulugan. Awang pa'y boyfriend ko, sir. Anong awakan si sir? Janitor lang dito naman si Hero. Freddy, tinagan ko. Siya ka matinamnama. Sinunsod naman nung namin so din no, tibalay mi, inalan cellphone number ko. Dito mate. Saan mate naman pukawan, ti komunikasyon mi manong nimi. Tultulungan ng mata manong nimi. No kasta nga awan ti opisina, no Sabado kin Domingo, tultulungan ng mata nga mapa nagsusur, nga mapa naglako. Kumay mata dito balay, nga mangidato niti panagayat na manong nimi. E dinto, kursunada mo, datatang kinanang isuna manong nimi. Nasingpet ka no, nadayaw ka no. Inem nga bulan manong nimi, idi aklunek ni Freddy. Ako nagtupay ngamin, nga adanam namak. Gabot na si kantinam namak. Si kantinam namak tibiyag ko. Freddy, sabi ko matasanak tong saktan. Itak lang ang gayat. Kat sa anak to ng agayat na masaktanak. Saan kong tong saktan? Namnama. Di ka pulos mapukahon di namnama. Ngagbalintuan na ragsak di bangunin tanga pamilya. Gabutag tawa na din marong name iti 27 kanda kiti duwang adject. Inauding ang siyak marong name. Gumanat dan. Iso nga, idi jaya manong name ni Freddy ti will you marry me? Hinawat kon. Naisaganan ti kalay sami manong name. Kaya dagiti sukik manong name. Nung hasta mapanag singir, gabot ta, kinsenas katapusan, di ba pang panagsingir ka na ko, impadamag ko na. Ay, sino madlang? Kinagasan na din lalaki ng mga asawa kang kanamnama. Iti kinaisa mo, kinaragsak mo, kinapintas mo,
pakumbabam ni Freddy. May isa nga floor manager iti opisina. Manager, floor manager, janitor, kan messenger. Eto, okay man, trabaho na saan? Tuloy-tuloy na kanong tagbasa, barabareng no. May promote to, si posisyon na. So, tagbalik nga manager. May kayo to ito yung invitasyon nyo, kanito yung opisina. Baka nung may kamamin, indra nam, office day. No, kumendra nam, Sabado mo ng Domingo, agad talagang umay kamamin. Katore, dan tumay sa 2-3 kata kayo, umay, di siya, tapno, ada regalo yun. Ay, the hall, dati opisina, sakti maka mo, ako kontribusyon kam to, nga mangalay ti may mesa, dakil nga regalo, mika na kayo. Basta nga ron tinapasamak manong nami nagkalaysa kami kini Freddy. Na welcome ak manong nami ti pamilyada ni Freddy ti naudi. Naman payad na kabsat na nga danasawa na nga kabalay da. So ako nakengkuha na hindi. Ano kasawa ta? Di makikabalay tamaten. Duwa nga pamilya. Iti sidong na ginaganak kada kayo. At na nakasagana pagyanan ta. Ison to pa yung pag-honeymoon ta. After wedding ceremony, kaya iti pakaangayan ti reception, may isang function hall. Isa dyan ito papananta. At doon ay patagdar mo nga balay? Ginatang ko nga balay. Datin nga balay. Ngayon kasapulan nga ti renovation. Ngayon sakbay ti renovation, agur nung tabay. No, okay, matlang. Okay. At apay nalawang backyard na. Mabalim mo ito pagbulaan da. At bukod na jetmatic pump. Natay bomba. Kaya nagpaiso manong name. Kalbasan, ti reception, ti inupaan mi nga kotse manon nemi, sun tinagluganan mi, napan kami iti balay mi. Nabit pa yung napintaan? Baka angot pinta saan, napayagan. Okay? Come. Okay ha. Kasi nakabarbaro nga balay. Excited ka si Mrek manon nemi. Wow. Kurang laing ti napindas nga sala set. The divider na. At the TV na ba yan? Kinatang kumprahan nyo reta. Sa dinungar dyan ti bedroom. May sa 2 upat ka kwarto. Ito yan ti bedroom. Ayan. Handa pala dyan init Awan ti maka-istor pa kaya na ito napalawlawan ni ti bikal nga alad. Adayo ten ti karuba. Iso nga, ore king namatan ta, ikista, ore pigsanda, ti asog ka na rin ang tao, ti makati pa kada ta. Dito ko nga rod manong naming impaay, iti amin-amin, impaay, ti amin-amin ko kini Freddy. Agasumat, inti na pa nang ipaay, kanyak, ti amin-amin na. Ayat kanayat, manong naming bara ken bara. Nga dahita nga bara manong naming ket isut imapuy agimilayam. Nga nangitayok kami ragsak nga kaslawan patinggan. Agkarkari ti asawak manong nemi ako nana. Siksikan to lang ti babae ti biyak ko. Puro no danton babae nga nakta. Kaya na, sikan to lang ti namnam iti biyak ko. Gabata siksika lang ti kakaisuna nga namnamak sila. Agkariyak matkan ka, Freddy. Agbalinag to nga napudno nga asawa. Nadungo nga asawa. Agbalingan na siya at ngayon na. Nagdagbalingan nakta. Mano nga minti kahit mo anak. Depende naman isakot ni Apo Diyos ka na ta. No, dalaki din may isang lalaki kan may isang babae. Umanahin ti dua. Agurnong ta.
Ngayon din nakparaparitan di negosyo ka. Kadwa na. Sayang di kiti sukik. Ato pwede kiti pautang ko. Basta lagi di saan ka nga paaram ka lagi ti empleyado. Siksik ka lang, sweetheart. Siksik ka lang di nakapuros ti puso. No ba ato di kiti kid-kid dahi. Kanagararam ka niya. Siksik ka lang. Sika, baka ato di kiti ex mo, baka daputot mo, iti sabali nga babae. Sika maglayang tinayat ko. Sika lang tinagbaling nga nobya, kan asawa kitan. Intuloy ti asawak ti trabaho na manon naming imsan na lang ituloy pahit, ti panagadal na. Wen manon naming. Nagtali na Eden nga messenger, ken na janitor, iti opisina. Okay, met manon naming nagsweldo ti kensanas, piyawat na amin kanya. Hasta ko ti katapusan. Adamat John account mi manon naming di bangko, manay nayunan. Itultuloy ko mat manong naming ti mapanlata ti negosyo, mapan nagpahulugan, no adda kiti produkto nga maro nga sumangpet manong naming nga RDW, pangko isursur. Agadan kami nga rumar ti bigat, manong naming sa kamton na agdinanon ti balay mi manong naming ti malem. Hanggang nga adda nagpitpitik ti saklot ko manong. Gusto mo naman iti ragsak ti asawa. Sabi ko man lalaki. Junior no ka? Gano'n na. Gananat ka, baka numaalisan ka. Nung baling ko magit saan ka nagsususo. Wan, inaktulayan nga nagsinger, dumting tikin Chinese kan katapusan. Kahit, asikasuklatan ti balay. Agar din nagditalikod, agar din ta. Tanong kas nga Sabado ken Domingo, imbas nga mapantagpaspasyar, asikasuan ti karden ta tilikod. Nung saan kong balibli patan na tamat at gumura ti maseta si sango tap numang papintas pa iti balay tayo. Manong nemisan nga napupuutan ti pa naglabas ti panawen impas nga ikon manong nemi ti may sa nalumpong nga babae. Babae man sa nga junior? Siya kang rutimang titinagan na? Freddy? Anat kayo mo nagan na? Hope. Hope? In English mo lang na hanagan mo nga namnama. Katuin. Bale juniora. Juniora? No, at junior nga. Lalaki at naman junior nga babae. Sa bagay yung ka. Okay. Duwan ti adamay sa namnamak. Adamay sa hope ko. Kalbasan nga dan talo nga tawan ni Hope manong nemi agsikukag matmanen. Oo, lalaki na itan. Kat no lalaki kas pagarigan. Gusto nan, agpalaykit kanton. Saan ka nga nayunan? Gusto dadwan. Kasanon no, agbalin nga, oy, sa mong ituloy, amog dati adat panunod mo. Ano mo dati panunod ko? Kasanon no, damatay kadakwado ko na. Haan? Saan ang gulbud? Baka ko lang kasapulan ti reserba. No duwa ko matiguma, tilugan, kat masamulot reserba na, tayong kaso nga maplatan, at da may sukat. Kasakit mo sa wat? Haan? Aman! Sige. Duwalaeng. Saktong palakitan. Nabindas mo tap narikas takit. Nagrikat, agipas nga. Di mo lang mo. Nagbalin nga ng salon at manong name ni Hope na paragsit biba hanga tayto ko natang panaganam hanga malmalsad. Agang-gangay pa sa ngayakon manong name ni Junior. Sak nagpalaygitan manong name kastulag mi ti asawa. Nagbalin manong naming inspirasyon mi, di kiti anak mi, tanasingpet naman. Buwan, nagruan di agbasadan, manong naming telementarya. Naling ti anak mi nga nauna, nga ni Hope manong naming. Isunukan ti mga isusuro kini June, nukasta nga ag-assignment lang. Saan damat nga agap-apa,
Agsin sinakit da. Ano ada dagiti daw nga manugtala mi ida nga agin inarakop da. Hey. Apay, agin inarakop kayo? Ipatpaligla ka no ni Ate Hope na mama. Ipatpatig comment na ni atin ko nga John. Siyempre din ako na yung pimbinatag kami nagkapsat. Agsinakit kami. Siyempre, no, matulungan ako ni Manang. Iti assignment ko, akin arako pa kaso nang thank you ate ko nakno ko. Intultuloy ti asawak manunay iti trabaho na kat tsak pa'y napuutan nga nanataw nga nagamin. Ato ka no, dagiti mga awis ken ko na iti gimik-gimik ka no, pasken. Hindi nam kayat ti mapan. Tamang ka no, masulisog, nga sumimsim iti ara. Kaya naman ti dawat ko ken ko naman nun nemi. Nasingpet ka nga naman mo, awan bisyo. O, baka nagbisyo kan doon, baka nagbaling kan doon nga mamartek, baka baling kan doon nga naranggas nga sawa, ha? Jack aramiden. Gabuti kas nga kinagwapong kinakinsingpat mo. Baka ano di kitag kusonada nga babae kang ka. Jack to aramiden mo nakmet. Gabuti mapneka kon kang ka. Api ko mapagsapulak sa bali. Nakagasgasadak tada bukod ko nga namnawa. Ada pa'y hope ko. O, ada pa'y junior ko. Kanya pala sa pulat. Sa bagay, Freddy. Gamyaman ang launay. Gabuta, nakagasgasatak. Nga nakiasawa kang ka. Gabuta na sigpit ka. Nagasatak men. Gabuta, sikat na asawa. Nga nasingpet, nadungo. Naimas. Hamo mo bayaan na kita anak na. Dinakbaybayan. Di mo baybayan tamagin. Tikan ka namin ko yung daw-dawat, Freddy. Sabi ko mata. Awanti, nakanauna nga problema nga dumtang itibiyak tayo. Kastama ti daw-dawat ko. Bawal ang magkasakit sa atin. Nadasan ka ba sila nga guri ko? Alas tungan lang, di ba? Kaya nga, mabanog ka. Agpanating ka. Agasan ta ang sikon. Dataon na ti daw-dawat ko. Namnama. Awan ko matagsakit ka na tayo. Sakit na pagproblemahan tayo. At tayo siguro sakit ka na tayo kapag api ko nam. Nagadot press ko nga nateng di talikod. Ngayon si datayo. Sa ada native nga manok. Itlog ti native nga manok. O, nga pala sa pulam. Numampay, agsidata iti nalinta nga native ti manok, ti bigat. Nga may kanti kamatis. Sa adan to pa'y kinelnat nga rangaw ti kamutig. O, nagpartita ti manok. Nga native, malao ka iti rangaw ti pariya. Ano ba sa pulam? Saan ka nga gininom? Saan ka nagsiksigarilyo? Dahil na unang tipagyam niya man may manong name ta adayo kada kami ti sakit. Ngem. Nakadakdakil nga ngem manong name. Iti at madlaw mi kini Hope. Hope? Anak? Ay, mama. Grade 6 monton. Kalbasan na to'y. Pa nagre-recap ti klase. Ano naman grade 5 kong harod? Kahit ni June, grade 3 tumaten. Ay, ma. Ano man madlaw ko keng ka? Apay, ma. Di mo madlaw, di ba? Kaya makumot-kutong ka? Anak, ano makikik nang? Awan, ma. Talaga. Kung kumandaman di makikik na, akin din baga kumangga na kayo. Di man at madlaw mo tibagin. Tsak lang maimas timang mangan no kada do, mama. Ken, itrabi. Sa anak ko na nga makaturog. Mamanak ta. Hindi ito doktorin to no Domingo, okay? Parubuhat agad daman nung naming aga-ama at ibigan. When? Kapag damat idin na nagatang ti asawak nga second hand nga kotse nga pang family kan magpag-service na nga mga nagtrabaho.
Ilagas naman nung name di kita anak may eskwela da. Proprobata kita. Dahil ito ta, allowance mo anak. Kaya anak ma. Okay. John, ma, nakarubata kon. Okay kan? Okay hon. Dito ito allowance mo. Umapit ka tawa ka. Baka saan ka ang merienda? Ori si ka, Hop, magmimerienda ka? Uwin ma, naglaing nga uminom ti soft drinks. Sakit danom na ta. Sabi mat, uminom ka ti soft drinks, anak. Sumat na kirawam ma. Pwede na si putak manun ni June na si Mark idisilad na. Sabi na ta, tunggal itid ko ti allowance na. Dardaras ng sumurik iti kwarto na. Pwede na pang ko sinurot manun ni. Abi nga, inyal kasama ti kwarta mintad ko. Andong unay ma. Alam mo doon unay. Imba mo amin. Uminom aktulatan ti tanong. Jesus, kaano pa nga? Idi gimat nagpagatang ang iti piggy bank ka na kayo. Si Detoy. Manot na gyan na nga ro din. Check mo mama. Apa adayor orno nga manak? Kung ayaw nga inot kami, nagurnong kami, orita kayo kayo ni papakit nagurnong kayo, at kwartata ti bangko sang kadi, nga para iti masakbayan niyo. So ang gurnong akmet, ken ko nandiyo mistrami, nga sapon ka nung adda, piggy bank mi, tap nyo kastakit agurnong kami. Very good yun. Ni manang mo ata, ada kasi na, awan, naglingang gastos kami ni mamang, ni manang, ni ate, nagling ng mga tischerihas. Aking gaman naming at timteng timay sa ngarabi. Na imasan di turog may agasawa, edi malukagat. At agasasog. Sino? Ni June? Ni Hope? Nakaring mati asawak. Abay. Denggaman no sila jaga sa asog. Then samat Hope. Ni ko ang June, ako na kumang adadayo mati silad na. Bimaw nak manong na panam. Nakitain niya anak ta. Ibagat kadakwa naman nung naming nga saan dang ilalak ti kwarto da isong hanga nakalak ti kwarto ti anak ko nga babae. Diyos ko, inukat ko ti Reed. Pinagsindik ti silaw. Nakaburiri ti anak ko, babae nga. Mangtang-tangal iti ulo na. Agasaso. Hop, anak. Hop. Mama, abot na sakit mo, ha? Anong nasakit? Nagsakit yung ulo. Nagsakit. Manong nemi tinaramid ko, iti medicine cabinet, nabanak na Diyot at dala talaga kasagana. Manong nemi, nga agas sa sakit para kasardeng sakit yung ulo. Nagtumar ka. Minum, titumar. Kaano ba dito, anak? Ha? Kaano ba kasakit yung ulom? Slabumdak, mama. Diyos ko. Uri no, adag di eskwela no ka. Napingin talaga ibagam. Kinuri tirabrabi. Italaga na puutan dak. Na nakapigpigsat pa ng gayar ko. Kahit ko lang saan kayo nga malukag no ka. Apay kami ng limit mo. Dito ka nito pagkutunga manak. Imayan ti asawak. Hope. Papa. Alat marik naman ha. Agsarting manunod duma. Tunukwan. Sakit manin. Bidline. Rubatam. Sa kanak tilugan. Itarita sa ospital. Isarita sa ospital. Hindi mga himkalatan ta ambulansya. Tikas ito yung oras baka no.
Sige, pag rubuatan mo itara sa ospital. Nabati ni June manong nemi dito balay, iditaray mi ti ospital, tayo naunang anak mi. Tinamin nga dagos manong nemi ti doktor nga naka-duty di tayo tangarabi. Hindi tinaming na, doktor, ano ito sakit na anak mi? Alam kami ti magbalaw yung kayo ko na. Nabayag ka nung basitan nga, pasarag sakit ti ulo na. Kasabulan ti, panak-examine na, panak-observar na. Dito pala yung hospital na may confine. Dito gatangan nyo rito yung reseta ng agas. In case nga, ang halin at sakit ti ulo na, patumarin nyo. Ano na ito ng agas, doktor? Pain reliever. Kabayatan palang urayan ti observation na, patumarin ti mangpukaw iti sakit nga mariknana. Pain reliever lang. Saan nga lalang na ta? Lapig sa reta, kanya lang nangina. Iso na lang ta, saan rumbing nga kanayon nga maipakatan ti kasita nga agas, tama nga immune, maadik. Hindi maparag ti butika manong name na kigtutak. May 1,000 pesos? Mamano pa ti kasto yung agas, misis. Okay, nung oras gumata ko, ti 5, di ka 5,000. Ano klase ng agas na ito eh? Anyakit ko na di doktor pain reliever. Gusto ko na yun. Alam kami ti sakit ni anak yun. Hindi man pa iba ka ti doktor. Kasapulang ganit observasyon kan panakaka-examine na. Sakit ti ulo. Misis, ada posibilidad ng brain cancer data. Brain cancer? No. Kumakit sinigod yun. Inlimit kami dyan, lakmi. Nadlaw mi lang nga nagkutkutong. My God. Inlimit na. Ala agad agkararagtagin na po Diyos. Tanog pa sa tikunak na brain cancer milagro lang ang tibakagas. Manong nemi nagat-adon ti gastos mi. Uwin. May inutan manong nemi nga may ibus ti savings mi. Nga parang ti pa nagbasa ko managitanak mi. Hindi ka sarita naman ni doktor. Doktor, segunde, panaka-examine na. CT scan na. Saan kayo kung mga mabigbigla, mister? Adat ti mo bumagtsumor. Iti utek ta, anak niya. Narita ti. Magbabaling ako na ng brain cancer. No awanin ti, may pakpakat kang kuha na nga pain reliever kada dumapay, nga agas. Mabaling ka. Makuna nga mabilibilang ang daw na. Diyos ko. Amok, no kasano nga sa gabain niyo, ti amin. Anak kasarot, ti papuspusan, doktor. Operation. Iso na lang tanakangin. Kabayatan na nagpakot anak yun to'y ang ba't patak ng madado ti bilis yun. Pero may commander ko, no saan yung kabaylan ti operasyon. Mabaling nga. Adala nyo nga doktor, ang bisita kang kuwala. Tapno, kitanat ka sa sana. Kahit nakadingasawan, doktor. Na-surrender, min. Kabaylan nyo ka di. Ipan nyo di Manila, kada kita'y
espesyalista, tam na ligas na kita. May sayin ka to operasyon. At dapat delikado, saan tinga mo, nagbalik ti operasyon mo saan? Anya? Bigas naman tanda nagbalik ng tanak ko. Mrs., may rekomendar ko. Tapos saan kaya adadang may lumulong ti utang. Iyawid yun di balayo. Tinawagak ti asawak manong nimi. Ana, kasabulan man ti kwarta? Adon ti utang ta. Awalan tagpo utang dito pisina. Kaya naging kabagyak. Irorta ka nun ni Hope. Tapno, saan ka nga adada nga? Dumakal ti bil dito ospital. Di norman. Agawit ito lang tumalim, madanon ko ni Hope sa diyahe. Namnama, sweetheart. Saan ka mo pukawan tinamnama? Namnama, tinagan ko ngayon. Dato nga tan. Di pa nakapukaw, tinamnama. Uray no, dakasap, adakwarta nga aramatin ta, nga magpa-operar kang kuwana. Saan to pala nga makanamnama nga balik iti operasyon? Inyawid mi karoden manon nemi, ti anak mi, dito'y balay. Nga magapon manong nemi nga talaga nga umresan ti bakina. Mama, anak, nalaingat ka din. Nagawit tayo matan dito balay. Anak, pintulat ng doktor ti umay dito eh. No kasta nga, kasapulan ti doktor. Basta, dito ka, silad mo, kayam ti magna, kayam anak, di ba? Napigsa ka ba lang? Kayak di mapaniti siya, kayak di may sumango mangan, tamay iliw ko batin nga, makisango ka na kayo mangan, kada papakin ni June. Dito si Mang Peter manon ni June nga nagkapoy di eskwela. Ma, anak, ni ate, insang ba't yun? Adang ti kwarto na. Nakidjaya, yan na ma. Kumusta ik nga ate? Manmano nga umaik di ospital, taad naman basak. Itimet, rabi, di tuyak met balay, dakam kini papa. Tultulong anak ni papa ta assignment ko. Alala, may kakarte ko yung kaanyam kaya pagsukat ha. Sukatak tun mandam na ma. Kinuyog ko ti anak ko manong nemi. Inarakop na ti kapsat na. Ate, naging narakop na kapsat. Mimangon, ti inauna manong nemi. Naging narakop na. Kamusta ka na ate? Si Mang Peta kong dito balay. Awan akong ti ospital. Di nalaing kang roden. Awanin na sakit. Barin awanin ating ko. I love you, ate. I love you too, June. Sabi ko mata, awan ti mapukaw ka na ta. Sana ka baybayan ni God? Isabati ko na kati, kang kanayon kong ikarkararak na maimbagan ka kuma. Manong Nemi, itirabi saan ka mga makaturturo ng asawa? Damambantahin mi anak mi. At dapat hindi kidugundaw manong Nemi, nga ag-assignment ni June saan may main na may kaskaso. Wala na ma, tsaka mo dahil tutulungan ako na. Anak, asikasok ni manang mo. Sikalatan, ni Papa nga eh. Rejay, Freddy, di ang problema ni June, pisulbaran. Anak, kaya neta. Kaya mga surusulo. Adada nga sa pula ni Manang mo atensyon mi. Iso nga, naimas to ni turog mo. Anda kam to palang tisidong ni Manang mo sa may pampanawan. Tangapay. Awang kadip. Ganda ni ka din matay ni ate.
Aming aming nyawid jo kat sabay matgayam na imbagan pa, ma. Awan ti kwarta to yun, anak. Kasapulan ko mati pa naka-operar na. Ngayon mawamit, tinakasagana ang kwarta. Orarayan ti kalatang arutan nga matay ni Manang. Gusto ka di, Papa, Mama. Siyang ko kayat nga matay ni Manang ko. Siya kayat nga mawanan ng tikapsat. Ibat-batay ko niya, di, Papa, Mama. Karigatan yung kumati. Magbagas kang ko, anak. Manong Nemi, naliwaya kong tubrak. Tawanin ti oras. Saan ko mabaling nga panahon, ti anak ko, Manong Nemi. E dito tayo tultuloy madlata ti asawa, kasi mama nagtrabaho ta siyempre, sa puli igatang miti makan mi. Kaya numanen, mabang kami kumatang, Manong Nemi, ti nangin nga agas nga patumar mi, iti anak mi. Tawanin ti kwarta mi ti bangko, adun ti utang mi, Manong Nemi. Adun mati kiti umay, mangbisita ken ko ana. Di kiti naganak kanyak kakabsat ko. Naganak ken kakabsat kakabagyan ti asawa. Natatang kininanang Manong Nemi kinasarita tak. Awang ka din ti sa balik pa nga pamuspusan. Nasapunan tinalay nga doktor. Nanang, kandak kala kwarta. Yung oray talatan nga, magsatanin ti angas kasta. Nakakaasi ti langan ni Hope. Ay na. Ay. Nilayang nga na po Diyos ti pang namnaman ti itatang natin. Kanore si kutong ka pa yan. Depress ka pa yan. Kapilitan na. Sa sino ko mati, ina, ngagtal na ti panunot Kendrick na na. Kaya mang buy-buy iti nakakahasigalag. Iti may sa bigat, iti Sabado, Manong Nemi, di sumregak ta iyan ni Hope na danon ko ni June. Nagsasarita di gidak kapsat, Manong Nemi. Daningin ko ti saritaan da. Ate? Ate? John? Anak masapul mo. Uminom ka't danom? Dito na eh. Kain inom ko itay. Ito iman ni Mama. Bumangon ka. Takibinin ka. Inta jay, talikod. Tabuyan kita yung mula ni Mama. Tsak kabaylanin. Tapi met. Saan ka nga? Nakapapanawa na ate. O manukon ti Manang ko. O payating ko. Kuno ni Mama. Dududuata ka no lang. Kaputa. Nagpalay kita ni Mama. Nung umata. Ada ko maading ko. Di ada ka duwak nuwan. Umapo ka. Saan ka mo po ka wade? Saan ka mo po ka wa? Saan lang ka banawan? Saan na kami nga banawan ate? Saan ka nga sa akin atin ko? Tawarin no. Diyos magarikan ta. Awala ko. Ang daktong matisidong ni Lord. Mas tagsingsingpet ka. Tuloy mo tagsingsingpet. Saan nga problema da papakin Mama? Ate, saan ka manawan wen? Ibagam no niya taramindig. Aramindig na pinagbiag kalaeng. Inistorbo Manong Nemi di pa nagsarita na ginagkapsan. John. Ay, Mama. Baka kahit mo katulungan ni papang mo. Adadya likod. Itikar din. Bantayak ni ate. Siya kundi magbantakin ko anak. Mama, ibagaman na tipod no. Saan ka din nga makalasad ni ate? Anak. Oray da kwarta tayo. Napang pauparar kan ko na.
Sabi nga sigurado. Milagro. Milagro laing ti makaagas kan kuana. Milagro. Wala na. Sige nang. Nakon. Paanam. Nakon dita. Diya ka mo anong name na panan ng June. Imamok na napanan din nanon ti ama na ti likod. Uy. Kinasaritak na nakumpay. Hope, anak. Mama, ada na sakit? Kuma, kat saan ako nga manganges, tapos siya akong marig na ti sakit. Anak, ano, ada na sakit, ada nakasagana nga tumaram. Ikargarigatan mi namang patao ti dito. Nasesya, ano, patumaran na kung ti makapatay. Mama, anak sa mo sa wanti kasta. Kaputasan lang nga siya ni managrigatan, pati na kayo. Ni June, ni Papa, kan siya ka, Papa. Ano ka sunod di managrigat ko? Kas dapat di managrigat yun. Di na siya lang kung ano saan ako ngagrigat, tapos saan kayo ba't ngagrigat? Kamapukawan tinamnama, Hope, anak. At kararagtagin ni Hapo Diyos. Na makaramit ti milagro ni Diyos. Nga biglalatan nga wanan ti mariknam nga sakit. Nga biglalatan nga maandang ka ti pigsa at makapangan kan ti ano. Nga sumlit na sa dati nga salunat mo, anak. Lumawat na ang daw tayo kinahapon, Diyos ti milagro. Napno ang imbag ka, ginagpahot pa di biyag mo, anak mo. Anong nemi nakaturog ka, anak ko? Anak, maturog ka lang, ah. Nagring kang tumet lang. Hindi mapanak itiruar. Iti ay nandi kita. Agama ko na kumama nung name niya. Umati ka doon ni Freddy. Freddy? Nalpasin. Pangaldawan. Nakalutukan. Nagluto ako lang. Bakit mangnantay nga karot ka na kito yung tayo sa si Dente yo. Kumusta ni Hope? Nakaturog. Ni June. Abay, salud-sudon kanya kini Diyos. Ada dito na kita balay tayo. Nadanong ko yan ni Hope. Nagsasalita da. Ito yung bagak nga rumaran. Taon ka mapan ka danuna na ka dito. Hindi, hangin may ito. Oo nga. Sinapol ko tilawlaw ti balay manong ni Miawan. Pinukawag, John! Ito unig. John! John! Nagluwa na ting mabingin. Narabing ko tinagluto na ano, Nemi. Na mas palit iturog ni Hope. Nakaluto ako. Ba't lang ni John? Honey, ikaw sa pulang ni John. Hindi na pang sa pulag kang kuha na. E di kasi nga oras, mamano at mapamakiayayam. Sa may sakit, mapamakiayayam kat malam. Napalang ka ti jubing ni Jaya. Ang kung kita nakaroba baka nagtalang. Nagsublit yung asawak manong naming nga umat ti kadwa ng anak mo. Wait. So, di ko diyan na. Baka natasilad na. Nakalukat ti silad na. Imposible nga din namang nagtitawag. John! Yung kakita natasilad na, baka nakaturog. Imposible at kasi mo. Magaya me, we are very sorry. Gabuti nagputol tayo. Gabuti pa nagbiglang kaawan ti internet signal tayo. So nga, emergency nga nag-data tayo. Data. Dato internet tayo kat saan nga panaganawan. Hanga nakanamnama. Hanga nakanamnama. Ayan.
So nga, sorry. Ado di kita na po kong viewers tayo. Anyway, mabalin nyo ito replay kas pagarigan. Sorry, I'm very sorry. Data pwede kapipintasan nga paset ti istorya papagaya may nagbukulat nanti. So nga saan nga nakananama na ito'y internet tayo. So nga nawang mabalin kat pasuktan tayo. Hanggang na ito'y madamaitang ang sup-supply ka na tayo. Bigla na tan. Haman mo ta problema na kita ko sa kata, makadata tayo man. So nga saan nga napintas ti serbisyo dito'y naanat ang internet. Iti pala kas to ito'y. Sa napintas idi damdamo na. At nakapigpig sa idi. Hindi ko nga matanggat. Kumapkapsot. Agpatay-patay pa yan. So nga, alada kayong umay kayo, nagsubli ka lang mga viewers. Balik kayo, tuloy tayo pagkasalitaan ni Namnama. Yan, ni Lucy Bidandamo, madaman nga gwibo yan ni Mami Lucy, kasamatan ka ni Jerry Yale, ni Yoli Antonio Campus, kasamatan ka ni Eden Antalan, ni Honyo 15. Hindi kita malata kita makita. Okay. Ituloy tayo yun. Ngunit tumigatin. Ituloy tayo yun. Ituloy tayo nga rin mapagayam. Di pagkasalitaan, di pagkayam tayong Namnama. Iti anya pagkasalitaan na. Ito yan tayo yan. Ang sardingan na. Ay, iti sapsapulan din ni June. Okay. Ituloy tayo nga rin papagayam. Manong name yung padpada kami iti asawa kamuburbur siya. Nabanan ni June? Nangusaran na ti kwarta. Iti pa ng buong natipibang na. Bagan ho, ada na pa naginatang. Di na siya at payani. Saan doon ay pagproblema ni June? Ang mga nisupay mahinayon nga problema ta. Mabisin ako. Sige. Mga tangarong din. Imo naman nung namin sa gana at kanan ti anak ko. Tayo tumakariin kat pakanekto. Ni Hope. Agbadbada kami manong namin sa amin nga maimas ti mga handa. Sweetheart, makanta. Kasi sa nga sumbrek. Numang manganta, pilitin pa lang iwaksino anyaman ti pakarirbukham, please. Kasadun no, sakit kamat. Si Kangarod. Napikanyak ta. Kabay lang nga baklayan. Nga ba lalaki ka? Namnama, no kasanot pa nagsagsagapang kastakmet. Ngam kabay lang nga ikeri. Isungarod nga padasam met. Ti aramidek. No manganta, masapul nga lipatin ta ti amin. Manganta, tapos saan ta nagsakit. Kasanunod pati data. Kat umras ta. Baka amin tayo kat kaslita awan ni John. Kasanunod, dala para nagmadisgrasya, Diyos ko. Pinilit ko lang tinangan na nung Nemi. Hindi makariing ni Hope magananak tumangan kan. Ano ti Marignam? Dandanin, Mama. Anak dandanin. Ang damang paypayapay ka niya. Mapanak ka nun. Anak sa mga sawan tikas na, di mo itulok. Ngim ko nakmat, saan ko kayat nga panawan da papakin ni Mama. Diyak kayat nga panawan ni ating ko nga dyan ko na. Nagsakit ka manin. Umay ka na katapakanan ka na, maangkan. Maangkan na. Nay, mas na ito inabraw ko. Magustom na ito na ko, ya. Agkaldo ka ti, di ko tinabraw. Wala, presko nga nating dito nga kapot hilikod nga mula tayo kada papang mo. Subuang ka na ka. Agigup ka. Oh, ito. Nga. Oh, nayamas di ngayon. Nayamas di lotok ng mga gabrawak. Ang betsin, no? Salak mo nga betsin. Wala pa yung harad, Mama. Hope, di ka mapukawang tinamnaman ako. Kahit na kayo mapupukawang kayo ka din tinamnama ka niya. Saan? Manakabalin niya po, Diyos. Niyanin ko nga, John. Sa din na tayo, anak.
Adalang nita. Kasalanan nga ko itay nga awan. Napanan niya din ko, mama. Adalang nita. Ore ta, nalpas kami matangan kay ni papang mo. Mapanto sa pulin ni papang mo isuna. Napanan na ngamin. Tsaka mo, biniltak na jay alkansyana. Inya, kung kunana kanya nga, iso ka no tigatang na ti agas ko. Anak, milagro. Milagro? Pagkasot na pa naginatang. Anya? Uwin mama, ato ka nung ti ornong na jay alkansyana. Di siya kanukit, igatang na ti agas ko, tapno ang gimbaga. Anak, ano kang agas ti gatangan na? Diyak man mo, ang namin din bagayo kang kuha na, nga makaagas kanya. Pagkat katawa ng anak ko. Apay nga katawa ka, mama. Saan nga magatgatang ti milagro, anak? Aga po kinapo Diyos. Ngayon nangikitay ni John, tayong bagayo nga nilang milagro, tilang milagro, makaagas kanya sang gali. Baka, isot na pa naginatang. Panggarangan na ko mga rod. Gusto nga binaltak na di alkansyana. Manong Nemi, diya ka mo, nuam mo ti anak ko ti bagbagana ko na saan. Madamdama pa Manong Nemi, di makapanganin. Damangin ko agtimtima kiti sango. Mabait lang anak, baka nagtimtengan ni ading mo. Manong Nemi na pa nakitiruar. At dagpeso ni Jun. Jun! At dagkadwa na nga lalaki nga. Guwapo nga. Masadeka. Sir, pasensya kayo, no? Da kayo tinakasapol iti anak ko nga sayo intulnog dito yung balay. Honey, pastor ka na. John, mama, ano na ita? Ano na yung supot mo? Natay, nag-enjal kan siya. Mabaling ka din nga sumurik na dito, oneg. Asaan ko lang nga basta intulnog ti anak yo. Kinuyok ko tapno, mamok na niyo ti problema yo. Sa gayam ni Dr. Wood. Doktor kayo, sir? Kinuna ti asawa ko, doktora. Sumar ka nga sa sumar ka, doktor. Sumar ka. Pinagtugaw mi Manong Nemi. Nakipagtugaw met ni June. Kanya, kasama ti asawa. Pasensya kayo man, doktor, no, anya man tinararamid na anak ko, kana kayo. Naduktala milayangan nga awan, kan binaltak na nit alkansyana. Iso na ta sinumpot na nga, puro barya. Nadanon ko iso na iti parmasya. Anya? Wen? Agi-deliverak ba't kadagiti lakok nga agas? May sa nga doktora, nabukod ko nga private clinic. Nasdawa ka ron, mapa isunod katawaan, tagilako kan customary ti parmasya. Katawaan da ni June. June tinagan natin, yaman muna ti bagina kanya. Tabi katawaan da, doktor. Gumatang ka no ti milagro. Ibagamat, nagyan ti parmasya nga awan tila ako milagro. Baka di simbaan. Paano na, barbarin no, adaglakot milagro di simbaan. Agsang sangit ti anak yo. Ako na, tore siya kat makasangit akmet. Sa una pa nagananugog na. Nga nagpagpakaasi nga, lakwan na kano ti milagro, ta iso kano laing ti. Kakaiso na nga, agas, ti kabsat na masaksakit. Iso nga, inalak. Kinuyog ko, patuldo na balayo, iso na ito'y. Ti anak ko. Kinitak mo nung nemikit kinita na. Anak, kahit ko lang amin nga maimbagan ni ate, mama. Isang biniltak ko di alkansya. Nangit ko ngamin kang kasang kadi. Nakinanam nga tilayan milagro ti babaling nga makaagas, makaispal ni ate. Kamo kagit, magatgatang deta nga agas sinta. Parmasya, iso nga napalag sa diyay. Anak ko,
Nila nga po Diyos di makaitan ti milagro. Oo, magatgatang nga milagro. Anak, kunaklan na agas nga milagro. Isa nga binaltak ko niya, alkansyak. Anak, amo, no kasanot pa rin kalikakong mo nga may spal niya, manang mo, makasmit ka na kami, anak. Mrs. Namnama tinagan ko, doktor. Nimit Freddy asawak. Anati ko na ti doktor na sakit ti anak yo. Nutihan na ti anak yo. Ano ti silid na dok? Apag yung tulok yung adat to eh. Nga saan nagtalin ti ospital. Awan ti kwartami. Kunada nga anda ka doon nagtubong nga tumor iti utek na si konti resulta ti scan. CT scan. Kad kasamulan ti operasyon. Nakil ti magastos ti operasyon. Sampai ka nga makanamnama no balig iti operasyon no saan. Mabaling ka di nga sumrek ti na. Agad di makaumay dito eh. Mapan ko magkatin, doktor. Saanin, sumratelatan silid na. Doktor, may sa ak nga espesyalista. Kasto nga sakit. Adumenten operar ko. Ngayon mo ti pagkasto, aramatan may kwartami, doktor. Kahit ko kita, makita ti pasyente. Nagkukuyog kami amin manong name. Siraing anak ko. Timare nga simrek nga muna ni June. Na daw nun misuna. Ate, madik ano madete kwartak nga. Gamatan iti milagro. Ating ko. Niapod Diyos lang ti makita ti milagro. Awan magatgatang. Damo kadada. Kahit ka lang nga maagasan, ate. Sino isona? Ay, ni doktor. Isuka na ti manghagas kang ka, ate. Kumusta ka iya? May isa ka, doktor. Doktor. Anak, mapaspasama kang ka. Nakapsotak, doktor. Naman ay nagsakit ti ulog. Diyan lang bagbagadak ka na papangay ni mama. Hawan iti may gadang ngagas ko tapno saan nagsakit ti ulog. No maturo ka, alamang paypayapay kanya. Mapanak ka nun. Diyak kayat nga panawan da. Mamakin ni Papa. Diyak kaya naman naman ni ading ko. Agasan ka. Kaya man nagdoktor. Mrs. Mister. Isa ka na yung tam. Isa rin tayo klinikak. Mabitlayan nga. Doktor. Tumawag sa klinik tayo. Iyag na dito tayo ambulansya. Arawatan nyo lang iso na. Isa rin tayo klinika. Kat may sayang at nadagos na operasyon. Ngayon, doktor, siyak di makam mo. Siyak amin di makam mo. Kaya nakararagtagin na po, Diyos. Dahil ka nakiti. Bilag. Tapno, agbalin nga, successful di operasyon. Alawan, doktor. Sige, doktor. Manong naimig po ka na ito yung napasamak. Nekan kami itinamnam. Itadahan manong naimig ito operating room ti anak mi. Ma? John anak. Anta ka din namnama matlayang ni ate. Adan anak. Siyempre. Adan inaramat ni Apo Diyos. Tapno mga ramin ti milagro. Kunaklan na magat-gatang ti milagro. Alan niya. Ni mga masan nang imbag nga awan ti magat-gatang ko nam kumatap no. Saan ko binaltak di kalkansyak. Hanggang pali anak. Igatangan ka tumanin ti. Tap na isublim tumilag data. Urnong mo. Isang nga urno nga. Tanuan niyaman ka sa punan. Anda aramatin tayo mama. Manong Nemi
24 hours. Ngawan ti turog mi iti asawat. Naturog ka. Kasla sana ka makaturog. Kahit ko nga kapatang. Ngawan ti sabali ka sarita tanusangan ni Apo Diyos. Pwede. Dakil na panubok ti amin. Santong mabad. Santa mapukawan din namnama. Ita ka di pa nga mapukawan ka tinamnama. Sabi ko matagbalik iti operasyon. Sabi ko imbaglaki din tadakas kini Dr. Wood. Nanimbak nang ti pa nagpuspuso na. Teson ti makamo. Kadagiti amin ang gastos. Ngayon tinakaitasawan nga saan tantungang bayad. Kumpormentot mabalintang bayad kang kuana. No yung karuan tanto ti ag-asawa nga native ka manok. Uno, binigat nga masuplayan iti native ka manok nga itlog. Amin-amin nga imbag, masupapakaman lang iti imbag. Freddy, iti anyaman na klase nga kinimbag. No saan naman nakasapulan ti kas. Akit di, mabalin ko mo ti mga mo ti balayda. Uno dito clinic. Mabalin ak madagkatulong dito para dalos. Ore awan sweldo, kahit ko lang masupakan. Alawin, basta ti panunutan ta. Saan ta mapukaw ni Hope? Saan ta mapukaw tinaw ng anak ta? Kalpasan ti 24 hours manong nami ni Dr. Wood na mismo ti may kada kami. Mrs. Mr. Doktor. Balagay ti operasyon. Impaya na tayo ni Apo Diyos ti milagro. Ni Apo Diyos iti mangtedbiyag kadag iti parasuana. Nimad lang Apo Diyos iti mangala iti daytang nga biyag ngayon pabulod na. Sana pa lang inala dayta ngayon pabulod na nga biyag iti anak yo. Gabutasin nilpon na. Tiagtultuloy ang panagbiag na dito'y lubong. Kaman kami, Doktor. Ni Apo Diyos, tirumbay nga pagyamanan tayo. Namnama, Freddy, siyak lang tinaramat na. Kanda kala pagyamanan tayo ti anak yo. Gabuta, napanggimatang iti milagro. Iso nga nagkita kami ti parmasya. Awan iti rumbay nga panunutan nyo. Ha? Iti langan pa nagpaimbag ni Hope. Agtalin pala dito clinic. Awan ti pagdanagan nyo. At mga sikaso kang kuwana. Kahit mabalin nyo ito nakasarita. Ibagak to kada kayo. Itawag ko to kada kayo. Naubay ka dito clinic. Mabalin nyo na anong hindi ipag-ripingan nyo di palayo. Ha? Dili anak yung ni June. Ayan na. Nabati sa Jibalay. Doktor. Saan yung mawiwayan na anak yun? Ipayan nyo idatanaran niya masakbayan na. Manong nami talagang limag-anin tirik nami. Wen, kat kabayatan niyo ore mi manong nami ti tawag ti Dr. Wood tapos ka kasarong karanta na kumita mabalim na kasarita. Langan kami manong nami naka-im-imasan ti pandangan niya. Ore ni June. Naimas na ito'y linoto, mama. Kaano nga saan ko mga naimas? Saan nga naimas ti panagramang ko? Ag-problema tayo kini ate. Kasta talaga tag-problema, anak. Hana may imas ti mangan, hana may imas ti maturog. Pakamunta kaya, mani. Di kita kakabagyan. Dahil kita anak ang kakamsan to, kinakasakmet. Ibagat ipakamunta yung naispahalan ni Hope. Manong nemi, iti social media, impos ko sa diya manong nemi tinalaus sa panagyaman. Kadag iti nanging kararag, iti panaka-espal ti anak ko, ti anak mi. Nga awan ti kang runan, manong nemi pagyamanan mi no sa angan ni Apo Diyos.
Timawag pay manong name ka dagiti ada nga gagayem ko iti broadcast media manong name nga nagpanawagan na mismo nga nagyamyaman. Iti kasarita min ti anak mi manong name da kami talo. Anak, kumusta kan? Mama, anan ti maliknam? Awanan ti na sakit? Ahong matin ma, isunan ta nakapsutak. Gagangi dita. So, anda ka pa lang dito eh. Nakaswero ka kaya dagdadado mo pangaramit. Tapos nung nakastakit ta. Nalisto na makapag-recover ka. Ay, datan di nurse. Datan ti kanan. Subuang ka na ka, pakanan ka. Papa, anak, naisan kami, naragsak kami. Di ba? Awan iti makita nga arod pangit no nalida nga alang kami. Kasta kini ni ating mga Jun. Ate, Jun, gaman ti kinapod Diyos. Ta, handa ka pa lama pukaw. Mas nasilpon mo lang tibiyag mo. Gapot ha, nakagata nga iti agas mong milagro. Ni Jun, ito ay, agamanak ka na kayo pa. Ma, Jun, kung nagtuping amin, ador iti mang paypayapay kanya ka mga ayab ng tsakayat kulak. Tsakayat nga panahon ta papa kini mama. Stamatan kini Jun, dikiti maestrak, dikiti classmate ko, dalulo kini lula, daanti ka angkel. Hangko nga, panawan ko na. Kat pinat ka niya po Diyos anak, tikalika ko mo. Awanin ti sakit mo. Awanin ma. Agpapigsa ka, mangang ka, ha? Manong name awanan ti problema mi, iti anak mi. Iti makapag-recoveran, katrimuaran, manong name nalos una yung panagyamyaman mi kini Dr. Wood. Kas tamat din iti exercise iti private clinic mo. Clinic lang manong name. Ngam, doktor manong name kat nabak nang nasinaw ti puso na. Isumati tatarabayan ti Diyos nga mangsolbar uno mangsilpo ti biyag dagiti pasyente. Doktor, sala nga takit ti maragsakan. Siya, gabot tutunggal adda banlaging operasyon ko. Awan sa baling pagyamanak no sanga ni Apo Diyos. Tawan ti sa baling mang tarabay kanyak no sanga isuna. Tanong, madama iti operasyon, kaduwak ni Apo Diyos. Ada kanyak ni Apo Diyos. Gabuta, isulahin, iti makapagdesisyon, no successful ti operasyon, muna saan. Kaya sabi ko man, dadumteng to ti gundaway, nga awan to, iti pakaapaayak, iti anyaman nga sayang kat ng operasyon. Sabagay no, parik na kanyak, anda pala namnama, ada namnama. Ngayon no talagang saan nga kaya ti pasyente. Pati siyak pa yung ag-surrender. Ngayon maumpay dimteng kakasta nga pasyente. Doktor, sabi ko man tadadupit ti doktor akas ka na kayo. Nagsumli nga na ba nagbasa manon name ni Hope. Kat na arami na kas iti dati manon name. Palubusak na kita agama. Nagtalin na edak dito balay manon name. Adaman dagiti kundaway nga, irapan ko di dati nga negosyo. Saan nga napupuutan manong name iti panahon. Hindi agraduaran, iti high school manong name ni Hope. Iso ti valedictorian manong name ni Umapay. Iti panagraduar na elementarya, kapoti kasi nga panagsakit na idi, kat saan nga nagkanit kundaway nga naawardan. Ngayon, dati high school manong name, valedictorian di anak mi. Kat kastawan iti nagsakit, siyempre. Nga na pa iti stage nga agasawa. Kad naragsak na anak mi manong name, kastamat ten nga ni June. Kad kas iti inkari kiti bagik manong name no sama nakasapunin ni Dr. Wood iti cast. Dagregaw lumamit at kata kami nateng manok kan na dagudawin akbab tumulong ti clinic na. Ene ababa nga panao manong name kalpasan dedi nga nadagsen nga panubo kiti biyak mi. Nga saan kami napukawan tinamnama.
Di kami matayang tinaran niya nga masakbayan di kita anak mi. Nakapagturpos ti kolehiyo may isang accountant manunemi ni Hope. Idinto ta engineer ni June manunemi. Intultuloy ti asawa iti panagtrabaho na. Idi hangkong mabaling nga irapin di kita anak ko manunemi tultuloy ko iti dati nga business ko. Nagsardeng laeng manunemi kada ito'y lapalabas nga tawen kapigsa iti pandemic problem. Ngam kada ito'y manin manunemi back to normal. Nagsusurak kada ito'y opisina manunemi. Oy, di ka pa nabandog aya. Papautang ang papao. Kumusta? Stoy, kaslasan kang bumakada. Sika, ori sika, di ka pa retire. Amamang ka pa nga dadto eh. Dandani ako nagretiro sika. Kumusta nga di kita anak mo? Kuran na lang ang kasawa da. Adan bukod da nga trabaho. Agur urnong da kano. Diya inauna, ada boyfriend nan, may isa ka doktor. Baka anak na di doktor nga nang operar kang kuwana. Amo, may baga nga day di. Si bibiyag pa ilang, nga di American. Kadi, awanin ti kasukat nan to eh. Kadi, sabi to, malipatan ni Dr. Wood. Kumusta mo na engineer nga junior nyo? Okay, matiso na. Kahit ni lakay mo nga eh. Nakita mabayag pa nga agritiro. Baka agritiro to na danto apo ko mi. Balasan ba lang ni Hope, manunemi, baro pa lang ni June. Kadi yor ori milangan no, kanon to ti panagplano da nga panag-asawa, manunemi, iti doktor, a boyfriend. Ada matentiyam amo ni June, manunemi, nga pada na matlang engineer, nga nubya na. Nakaragraksak kami unay manunemi. Ngayon nakasta nga malagip, may tinapalabas, saknan na di pa nagproblema, iti pa nagsakit, niya, Hope, manunemi. Panubok lang di amin. Kat saan kang pulos ngayon mabot kini Apo Diyos. Kadi daw niya kang kanayon manong naming nga awan to kuman dumteng pa nga naka nga problema. Iti biyag ko, biyag mi, biyag na kita anak ko, no adan tumaten bukod na nga pamilya. Sabi ko man. Dito nga rot manong naming ti pagkabuklan, ti pagkasaritak, ngayon nakbanimburay kada ito nga programa, may sa nga milagro, ididimteng yung paay ni Apo Diyos kada kami, idideding kapaset ti biyag mi. At sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarimingan ti biyag. Thank you mat iti anos mo nga nang ibasa, kan nang ornus, kalpasan ngayon pa ko, iti details dito nga pagkasalita. Maraming salamat po, kada kiti amin nga nagdengag, nagbuya, kan nagkument. Tuwing nga daggaman nga pagayam mo, namnama. Papagayam, thank you very much kan ka namnama, tin ka ba nang iburay ti pagkasalitaan nyo.